Sebastian's POV. I will, sweetheart. Mabilis na sagot ng binata. Saka sinimulan ni Sebastian na matagal na gustong gawin kay Andrea. Napapasigaw naman to sa bawat hagkan niya. Kaya lala siya nag-excite at nag-iinit. OMG! Sigaw niya paulit-ulit. She is asking for more and more. Alamdam na si Basha nawawalan nito sa sarili sa pleasure na hatid ng kanyang ginagawa. Humigpit ang pagsabunod ito sa kanya. Marami na siyang nahawakang katawan. Pero masasabi niya ang katawan ni Andrea ang nahawakan niya na pinaka nagustuhan niya. I want you, Sebastian. Please, take me. I want it to Andrea. I need you and I want you now, he said. Andrea opened her eyes and looked at him. Nakita niyang kagustuhan sa magandang mga mata nito. Alam niyang parehong kagustuhan ng mga nasa mga mata nila. Hindi na rin makapagpigil ang kasangga niya. Kanina pa ito nais makalabas. I want you now, ani Sebastian. Napansin niyang nagulat ito sa sinabi niya. Napalunok pa ito. Habang nanlalaki ang mga mata nitong nakatitig sa kanya. Yes, please, ani Andrea. Wala na siyang sinayang ng mga sandali. Napuno na mahihinang sigaw ang silid niya. Ngayon pa lang may babaeng gumawa ng ganoon sa silid niya. Ito pa lang ang babaeng kinama niya sa bahay niya mismo. Dahil sa matinding kasabikang nararamdaman niya para dito. Yun ang alam niya at sigurado siya roon sa pagnanasa lang nararamdaman niya para kay Andrea. Nang handa na si Sebastian makuha si Andrea, naramdaman niya ang biglang pagnanais na iiwas ang katawan nito. Pero nagpatuloy pa rin siya. Ganon pa rin ang kinikilos ito. Tila ito nakikiliti at nais umiwas. Imposible. Dahil gaya ng sabi ni Laika, kung sino-sino lalaking sinamahan ni Andrea, kaya panigurado, marami na nakaangkin dito. Bigla siyang nalumo sa naisip. Nakaramdam ng kaunting galit. Isipin pa lang na may lalaki nakakita at umangkin kay Andrea, tila siya nababaliw na hindi niya maintindihan. Bagay na hindi naman niya naramdaman kanino man, kahit kay Laika. Laika was not an angel nang una niya itong angkinin sa New York, and Laika was really good in bed. Yung tipo na nakikipagdagisan ang galing sa iyo pagdating sa pakikipagsalo. Kahit nung una nakuha niya kasi Laika, napakitang gilas na ito pagdating sa performance. Kaya siguro na humaling siya kay Laika, dahil nadalas niya sa mga ginagawa nito sa kanya sa kama. How about Andrea? Wala pang ginagawa ito. Sumisigaw lang ito ng mahina but still, nababaliw na siya. Paano pa kaya kung makuha na niya ito? Sebastian, bulong nito habang nakasabunot ang mga kamay sa buhok niya. Patuloy naman siya sa ginagawa. She is mine now. Wala nang makakapigil pa sa kanya para hindi maging sa kanya si Andrea. Hindi si Felipe. Nakaramdam siya ng galit ng malalang nais makipagkita ni Felipe kay Andrea sa Vince Bar. Balak ba mag-hotel naman ito pagkatapos mag-bar? Ngayon pa lang nababaliw na siyang isipin na ginagawa din ni Felipe kay Andrea ang ginagawa niya ngayon. Napahinto siya sa ginagawa, nagangat ng ulo. Pinagmasdan na ng wala sa plot na katawan ni Andrea na nakahilata sa malambot na kama. Kayang-kayang ang kanin ito ngayon. Sa anong parang gusto niya? Sa anong posisyon gusto niya? Pero bakit may pumipigil sa kanya? Si Felipe ba? Damn! Malakas na mura niya. Napamulagat ng mga mata si Andrea at napatitig sa kanya. Oh God! Forgive him! Gandang-ganda siya kay Andrea. Ibang nararamdaman niya sa ganda nito. Naaakit siya na hindi may paliwanag. Andrea is his enemy. He needs to remind himself. Narito at nakahiga na siya sa kama niya si Andrea para pasakitan ito at gantihan. Andrea's POV. Napanganga siya nang iwan ni Sebastian ang katawan niya. Kung kailan halos bumigay na siya. Saka naman huminto sa Sebastian sa ginagawa nito sa kanya. Bahagya siyang bumangon. Hindi na nag-abalang takpan ang katawan. Sinulyapan niya sa Sebastian. Fully clothed pa ito, unlike her na wala ng lahat ng saplot. Nakatayo ito sa dulo ng kama. Nakahawak ang isang kamay sa batok nito habang nakatingin sa kanya. Why? Tanong niya. Sa medyo hingal pang tinig, imposible kasing hindi nito nagustuhan ang ginagawa nito sa katawan niya. Nakita at naramdaman niyang kasiyahan nito sa bawat haplos sa kanya. Isama pang siya may nadalas na ginagawa nito sa kanya. Ngayon lang niya naramdaman ang bagay na iyon at masasabi niya nagustuhan niya at nag-enjoy. Kung hindi lang huminto sa Sebastian, baka naabot niya sa kauna-unahang pagkakataon ng langit. Nakatitig lang ito sa kanya. Tila walang balak sumagot habang siya na may tila putahing nasa mesa na. Gusto ko makipagkita kay Felipe? Tanong nito. Napakulot na o siya. Papaanong nasama si Felipe sa usapan nila? What? Bulalas niya rito at napaupo sa kama. Hindi pa rin tinatakpan ng katawan. Isn't Felipe your ex-lover? Sebastian asked her. Lalong lumalim ang kulot sa ulo niya. Ano bang pinagsasabi nito? Bakit nasali si Felipe sa usapan? Ano ang kinalaman ni Felipe sa nangyari sa kanila ngayon? Iniisip ba nito si Felipe habang nasa ganitong sitwasyon sila? Pero bakit? Tell me, Andrea. Sabi nito tumakbang palapit sa kanya.
Lumuhod ito sa kama, sa harapan niya kung saan siya nakaupo. May bala ka bang ituloy ang relasyon mo kay Felipe? Talong nito at hinawakan siya sa magkabi ng balikat. Balak mo pa rin makipagkita sa kanya bago ikasal sa akin at iputan ako sa ilulo. Gano'n nakasanay mong gawin sa mga lalaki mo. May galit sa tonong sabi nito sa kanya, sabayugyug pa nito sa balikat niya. Nanlalaki ang mga mata niyang nakatingin dito. Hindi niya alam kung saan galing ang mga inaakusan nito sa kanya. Hahayaan niya lang na ito. Hindi niya sasayangin ng panahon niya para magpaliwanag dito. Hindi rin naman tumaniniwala sa kanya. Tatawagin lang siyang sinungaling nito. Mapapagod lamang siya. Sayang ang effort niya. Nagpakawala silang malalim paghinga at masamang tingin ang ipinukol kay Sebastian. Eh ano naman ngayon kung makipagkita ko kay Felipe? May importante siyang sasabihin sa akin. Taas kilay na sagot niya rito. Iinisin niya itong lalo. Nakita niya ang paglalim ng kulot sa noon nito at naramdaman ng paghigpit ng mga kamay nito sa balikat niya. Gawin mo yan at di mo magugustuhan ang gagawin ko sa'yo. Mariing sagot nito. Ano ba naman kasing problema mo kay Felipe? Kaibigan ko siya like Belle and Daryl and Laika. Nakuha niyang sabihin. He is your ex-lover, Andrea. And I know you have a new toy to keep you on coming him. You still want to play games with him. At hindi ako magtataka kung yun ang pakikipagsalo. Pakikipagsalong binabalik-balikan mo kay Felipe. And now you are with me. You still want to continue with your dirty games? Mahabang litanya nito sa kanya. Nailing niya ang ulo. Sa kawalang katotohanan ng mga parada nito sa kanya. Kanina naman kaya nito nakuha ang mga ideya nito tungkol sa kanya. Who told you that crap? Galit na tanong niya. Galing ba yan sa mga PI mo na binabayaran? Pwes para sabihin ko sa'yo, gumagastos ka lang at nagsasaya ng pera sa mali-maling impormasyong binibigay niya sa'yo. Matapang na sabi niya rito. Nakataas ang mukha niya. Kailan man hindi siya magbababa ng mukha, sa lalaking kung rinan siya'y tila napakarumi at napakalit niya. Felipe is not my lover and he will never be. Dagdag niya. Sinubukang alisan ng mga kamay nito sa balikat niya. Liar! Ako sa nito. I am not a liar. Matapang na sagot niya. I am not going to believe you. Mas may tiwala ako sa mga salita ni Laika compared sa mga sinasabi mo. Sabi nito sa kanya. Natigilan siya sa isinagot nito sa kanya. Tama bang narinig niya? Binanggit itong pala ni Laika. Kay Laika ba nito nang galing ang mga maling impormasyon tungkol sa kanya? Pero bakit? Kilala siya ni Laika. Alam nito ang mga nangyayari sa kanya. Alam ni Laika na hindi niya gusto sa Felipe na walang pag-asa sa kanya si Felipe. Sadyang makulit lang talaga si Felipe sa panaligo nito sa kanya. Alam din ni Laika na tayong si Arthur pa lamang ang naging nobyo niya. Ngayon mo sabihin sa akin, hindi totoo ang mga impormasyon ko sa'yo. Laika told me everything about you. How dirty you are, na tinatago ng amo mong nasa politika at mayaman mong kapatid. Sabi nito, matapos sa mahabang sandaling pananahimik niya. Lalo naman siyang hindi nakapagsalita sa narinig mula kay Sebastian. Nakatayin lang siya sa mga mata nito. Walang dahilan sa Sebastian para magsinungaling pa sa kanya at siraan si Laika sa kanya. Pero wala rin namang dahilan si Laika para sirain siya nito kay Sebastian. Hindi naman talaga sila magkakilala ni Sebastian. Para saan at binigyan ni Laika ng mali-maling impormasyon sa Sebastian tungkol sa kanya. Binitawan siyang bigla ng binata. Halos itulak na nga siya nito kaya napahiga siya sa kama. Saka ay tumumaba ng kama. She raised her chin with fraction. Saka bumangon mula sa kama. Confident siyang naupo sa kama in a sexy way para kahit papaano maganda pa rin siya at kaakit-akit. I told Laika na layuan ka niya dahil hindi ang katulad mong magandang impluwensya sa kanya. But she told me na wala kang kaibigan kaya naaawa siya sa'yo. Detanya ni Sebastian. That damn! Hindi niya mapigil ang sabihin. Shut up! Hiyaw nito sa kanya. I don't care anymore. Wala akong pakialam kung ano pang kasinungaling na sinasabi niya sa'yo. Well, I was wrong either. She was not who I thought she was. Taas ang mukhang sabi niya. But still, you are the one who led her on her death. Mabalasik na sabi nito. Nagkibit balikat siya. Paulit-ulit lang naman sila ni Sebastian. Kung magkakaila siya, ganun pa rin naman. Kaya hahayaan na lamang niya ito. Hindi lang siya kumibo. Bumaba siya sa kama. Kung wala ka na rin balak ituloy ang ginagawa mo, maliligo na ako. Bale, walang sabi niya rito. Tumayo siya sa harapan nito. Iniharap dito ang katawan niya. May alas siya. Kaya niyang patunayan ang lahat ng maling paratang nito. Anghel siya kung sakaling malalaman itong bagay na yon. Baka doon ito magsimulang maniwala sa kanya. Nagahamon siyang tinignan nito. Aaminin niya nanginginig ang mga tuhod niya at kumakabog ang kanyang dibdib. Pero hindi niya pinapahalata iyon. Nais niya magmukhang matapang at basta-basta matatakot. Sinuri nito ang katawan niya. Hindi siya tatanggi rito.
kung aakinin siya nito ngayon kahit bukas pa lang kasal, at least matatauhan nito at mapaisip kung anong dahilan ni Laika para sirain siya rito. Siya man ay may mga bagay niya nang gumugulo sa isip niya ngayon. Itutuloy mo ba o ano? Lakas loob pang hamon niya rito. Masamang tingin ang ipinukol nito sa kanya. Hindi na siya nagulat pa nang sakmalin nito ang leeg niya at hilahin siya palapit dito. Nasasanay na nga yata siya sa pananakit sa kanya na Sebastian. You are mine. Ako ang magsasabi kung kailan kita aangkinin sa parang gusto ko. Mabalasik na sabi nito. Habang malapit na malapit ang mga mukha nila sa isa't isa, halos magdikit na nga ang kanilang mga labi. Believe me, once inangkin kita, I won't stop, even you beg me. Patuloy pa nito, bawat salita'y naghahatid ng kilabot sa buong katawan niya. Are we clear? Ani Sebastian. Saka siya nito tinulak ng malakas. Napasadsad siya sa gilid ng kama. Bumagsak ang katawan sa sahig. Nasaktan siya pero hindi nagpahalata. Nalatili siya nakatingin sa mga mata ni Sebastian na nag-aapoy ng galit sa kanya o nag-aapoy sa pagnanasa sa kanya. Tumalikod to at naglakad palapit sa pintuan saka lumabas ang silid. Malakas na sinira ang pintuan. Naiwan siya nakatilig sa pintuan kung saan lumabas si Sebastian. Naiiyak siya ngunit walang luhang nais pumatak. Naubos na yata na Sebastian ang mga luha niya. Nagbuga siya ng hangin at tumayo mula sa pagkakasadlak sa sahig. Kinuha ang cellphone na nasa kama. Ini-on niya iyon. Tatawagan niya si Felipe. Makikipagkita siya rito. Aalamin niyang nais itong sabihin sa kanya tungkol kay Sebastian. Sanay na rin naman siyang masaktan ni Sebastian. Kaya wala siyang katatakutan pa. Iyahanda na niya ang sarili sa pakikipagkita dito. Iyahanda niya ng sarili sa galit ni Sebastian. Hindi naman siya nito papatayin pa dahil hindi pa niya naibibigay rito ang anak na kailangan nito. Sa kabilang banda, tinawagan niya si Felipe at sinabi makikipagkita siya rito sa Teresa's Bar. Wala siyang pakialam kung magagalit si Sebastian sa kanya. Sanay na siya. Sinaktan nga siya nito kahit walang kasalanan kaya okay na rin kung saktan siya nito ngayong may kasalanan siya. Pinagbabawalan siya nito makipagkita kay Felipe. Pero kailangan niya makipagkita kay Felipe. May kailangan siyang linawin dito. Crop top with maong jacket at maong pants ang pinili niyang isuot. Simple, but she knows she still look beautiful. Kinakabahan siyang lumabas ng sirid. Baka kasi makasalubong niya si Sebastian at ikulong siya nito at kapag nakita siya. Pinagpasalamat niya nakababasi ang hagdan na hindi nakikita ng binata. Napakunot noo pa siya dahil hindi niya makita ito sa ibaba. Wala rin ito sa may minibar. Hinayaan na lamang niya at mas okay na rin siguro makalabas siya ng bahay na hindi siya nakikita ni Sebastian kesa magbangayan pa sila bago siya makalabas ng bahay. Nag-taxi siya patungong Days Hotel. Sa ground floor kasi ng hotel, naroroon ang Trisha's Bar. Pagpasok sa loob, naroon si Felipe, nakaupo sa isang mesa. Nilibot muna niya ang mata sa paligid. Baka kasi nasundan siya ni Sebastian at magulat na lang siya. Biglang sumulpot ito. Nakita niyang kumaway sa kanya si Felipe at tumayo mula sa kinaupuan. Tumango lang siya rito, saka lumakad na palapit sa mesa nito. Thank God you came, Andrea. Salubong nito sa kanya at bago pa siya makaiwas, nakahagka na sa pesky niya sa Felipe. Hinayaan na lamang niya ito at tahimik na naupo sa katapat nito. What do you want to drink? Felipe asked. No thanks, hindi naman ako magtatagal eh. May itatanong lang naman ako sa iyo kaya ako nakipagkita. Sabi niyang seryosong mukha. Well, ako din, Andrea. Ang dami kong gustong itanong sa iyo. Sagot nito at sinulyapan siya. Seryosong mukha nito saka nalipat ang mga mata nito sa kamay niyang nakapatong sa mesa. Nakatingin ito sa suot niyang singsing. What happened? I know naging busy ako nitong mga nakarang linggo. Marami lang akong inasikaso. Lita niya nito habang pinaglilipat-lipat sa mukha niya at sa suot niyang mamahaling singsing na masasabi niyang katumbasan na isang sasakyan ng presyo. Siya man, nagtataka kung bakit ganun kamahal na pina-engagement ring sa kanya ni Sebastian. Pero, naisip naman niyang babawiin naman ang binata sa kanyang singsing pag naghiwalay na sila. But, Andrea, ano nangyari at ikakasal ka kay Sebastian Gutierrez? Tanong nito sa kanya. May galit sa tono at aura nito, bagay na pinagtataka niya. Wala silang relasyon ito. Matagal niya lang nilinaw dito na wala itong maaasahan sa kanya. Pero kumakaas na ito ngayon, daig pang boyfriend niya. Felipe, hindi ako nakipagkita sa ngayon para sagutin niyang tanong mong yan. We both know na single ako at pwede ako magpakasal kanino man. May ines na sagot niya rito. Hindi niya natinago ang ines na nararamdaman. Andrea, of course, magtatanong ako. Dahil sa Sebastian Gutierrez ang pakakasalan mo, alam natin galit sa iyong taong yon. Ikaw ang sinisisi niya sa nangyari kay Laika at sa anak nila. Lita niya nito. Sinubukang hawakan ang kamay niya ngunit umiwas siya. Hindi ko pa rin sasabihin ang dahilan ko. Maraing sagot niya. Pero Andrea, baka saktan ka niya.
Gantihan o di kaya patayin ka niya. Minsan ka na niyang pinagkakaang patayin dahil sa galit niya sa'yo. Kahit ako man na nasa posisyon ni Sebastian, ganoon din ang gagawin ko sa taong pumatay sa mag-ina ko. Nahaabang nita niya nito. Hindi ko pinatay si Laika at ang anak nila. Mariing sagot niya. I'm sorry. Nadala lang ako, Andrea. Paumanhin ito sa kanya. Andrea, huwag mong ituloy, please. Ako na lang pakasalan mo. Magpapakalayo tayo dito. Iiwan natin ang San Juanico. Makakalimutan mo sa Sebastian. Pagsusumamo nito sa kanya at inaabot ang kamay niya. Felipe, imposible ang sinasabi mo. Why not? Ililigtas kita. Ilalayo kita dito. Hindi mo kailangan harapin ang galit ni Sebastian sa'yo. Itatakas kita, Andrea. Itatago. Wala akong kasalanan. Kaya hindi ako dapat tumakas o magtago. Hindi ako isang kriminal, Felipe. Aksidente yung nangyari o baka sadyang binangga sa sakya namin. Mariing sagot niya rito. Ano? Andrea, nakainom ka ng mangyari aksidente kaya marahil hindi mo alam ang tunay na nangyari. Hindi ako nakainom, Felipe. Wala ako ininom na anuman ng araw na yon. Malinaw sa alaala niya ang bagay na yan. Ilang beses na rin niyang sinabi sa kapatid ng tungkol sa bagay na yan. Kaya hindi sila titigil hanggang tila nakikita ang driver ng SUV. Napansin niya ang pananahimik ni Felipe. E sinama sunod-sunod na paglagok nito sa anak. Kumunatang noon niya na mapansin nanginginig ang kamay nito. Are you okay? Tanong niya rito. Tumango lang ito sa kanya. Nagbago ang araw nito at kinikilos. Mula na mangyari ang aksidente at nailimeng si Laika, bibihira niya nang makita si Felipe. Sabi ni Nabel at Dalil, panayalis daw ito. Hindi naman nagsasabi kung saan nagpupunta. Felipe, tawag niya rito. Sigurado siyang hindi close na Felipe at Laika pero hindi nakita ng Kuya Sander niya si Laika na madalas magtungo sa bahay ni Felipe. Bakit? Para ano? Nasabi ng Kuya Sander ko na nagtutungo sa bahay mo si Laika nung buhay pa siya. Diretso ang tanong niya. Hindi niya hinihiwalayan ang tingin nito. Nais makita maging reaksyon nito. Naisip niyang naiilang ito at muling inubos lang naman ng kopita sa kasama niya sa waiter na dalhan pa ito ng alak. Kakaiba na talaga ang kinikilos ito. Dapat na ba siyang magduda? Ah, baka na nagdala lang siya ng pagkain. Lahat naman tayo dinadalhan niya noon, di ba? Sagot nito pero mahihimigan ang pagpiyok sa tinig nito. Nagtataka din ako sa sinabi ni Sebastian. Bakit sinasabi ni Laika na nagkaroon tayo ng relasyon kay Sebastian? Nagtataka ako dahil kaibigan ng turing ko kay Laika. Sabi niya rito. Anong dahilan ni Laika para siraan ako? May galit pa sa akin si Laika na hindi ko alam? Tanong niya kay Felipe. I really don't know, Andrea, but please stop this. Huwag mong ituloy yung pagpapakasal kay Sebastian. Mariing sabi nito. No, buo na ang desisyon ko. Sagot niya at tumayo. Balak na niyang umalis nang mahigpit itong pinigilan ng braso niya. Felipe, bitawan mo ko. Listen to me first, Andrea. Pakiusap nito. Huwag kang magpakasal kay Sebastian. Masasaktan ka lang at sasabihin ko sa yung totoo tungkol kay Laika. Sabi nito. Nagulat siya sa sinabi nito. What do you mean? Laika hate you so much. She hated everything that you have. Sagot nito. What? Gulat na tanong niya. Andrea. Tawag sa kanya sa hindi kalayuan. Napalingon siya at nakita ang madilim na mukha ni Sebastian sa likuran niya. Papalapit to sa kinatatayuan nila. Nakita niyang sa kamay na hawak-hawak ni Felipe nakatingin sa Sebastian. Binawi niyang braso niya kay Felipe. What are you doing here, Andrea? Galit na tanong ni Sebastian sa kanya, saka sinilipan si Felipe. Wrong timing naman ang dating ni Sebastian, kung saan nakakakuha na siya ng sagot saka naman ito dumating. Nag-uusap kami. Sinabi ko kay Andrea huwag kanyang pakasalan. Matapang na sabi ni Felipe. At sino ka sa tingin mo para sabihin yan? Galit na tanong ni Sebastian. At tinapunan na masamang tingin si Felipe. Sebastian, let's go. Anyaya niya at baka kasi saan pa umabot ang pagkaharap ng dalawa. Sa kanya nakakausapin nito si Felipe. Marami pang pagkakataon para malaman niya ang totoong kulay ni Laika. May alam din kaya si Nabel at Daryl sa sinasabi ni Felipe? Bakit alam ni Felipe na ayaw sa kanya ni Laika? Close ba ang dalawa? Malalaman din naman niyang lahat yan. Ngayon, aalis na muna sila bago magbanggaan ang dalawa. Let's go, sabi niya at nauna na sa paglalakad. Andrea, tawag sa kanya ni Felipe. Hindi na lang niya ito pinansin. Nagtuloy siya sa paglabas ng bar. Nang makalabas, mahigpit siyang hinawakan ni Sebastian sa braso. Hindi siya kumibo. Halos kalad ka rin na siya nito patungo sa parking lot. You think hindi kita makikisundan sa pakikipagkita mo sa lover mo? Felipe is not my lover. Masyado mo akong binabaliwala, Andrea. Ngayon ipapakita ko sa iyo kung paano ako magalit. I will punish you. Sabi nito at halos itulak pa siya nito pasakay sa kotse at malakas ay sinara iyon. Nakikita niya ang galit sa mukha ni Sebastian at sa kilos ito. Ang daming gumugulo sa isip niya ngayon.
masisiraan na yata siya ng bait sa mga nangyayari sa kanya. Hindi mo matiis yung kakatihan mong makipagkita sa lalaking yon? Pwes ipapakita ko sa iyo kung gaano ako kagaling sa kama para hindi ka natumakbo pa sa lalaking yon. Hiyaw nito sa kanya habang halos paliparin na nito ang sasakyan. Sa kabilang banda, halos kalad-kalan siya na si Bastian papasok sa bahay na makarating sila. Bitiwan mo ko, kaya ko maglakad. Maktol niya. No, matigas ang ulo mo, hindi ka sumusunod. Sagot nito habang hawak-hawak pa rin siya nito sa braso. Paakit na sila ng hagdan. Wala itong balak pakawalan siya. Sinabihan na kitang huwag makipagkita kay Felipe. Ginawa mo pa. Galit na patuloy nito. Hindi na lang siya kumibupa hanggang sa makarating sila sa loob ng silid. Handa naman siya namang parusang gagawin ito sa kanya. Handang-handa siya. Tinulak siya na si Bastian papasok sa silid. Saka nito marahas na tinanggal ang suot yung jacket. Nagulat siya nung una pero nang ma-realize ang balak itong gawin sa kanya, hinayaan na lang niya ito. Handa na rin naman niyang ibigay ang salili dito. Nais na niyang mapatunayan ditong mali ito sa isang bagay na ibinibintang nito sa kanya. Hindi siyang babae na nagkakalat kung saan-saan. At least kung aangkinin siya dito ngayon, malalaman itong malinis siya, nabirhin siya. Hindi siya natinag nung marahas punitin nito ang blouse sa suot niya. Binalaan na kita, hindi ka nakinig, sabi nito sa kanya. Nakataas na ang mukha niya, hindi siya magpapakita ng takot dito. Do whatever you want, wala akong pakialam kung saktan mo man ako ngayon, matapang nasagot niya. Halata namang sanay na sanay sa mga ganitong gawain, sabi nito sa kanya. Tiningnan siya mula ulo hanggang paa. Bumalik sa mukha niya. Hindi niya pinahalata dito na halos simatay na siya sa takot, kaba at kung ano-ano pang emosyon. Hindi siya magpapakita ng takot kay Sebastian kahit anong mangyari. Ano ang mangyayari kay Andrea sa gagawin sa kanya ni Sebastian? Makuha na kaya ng binata ang gusto kay Andrea? Yan po ang ating aabangan sa susunod na kabanata.